everyone, this is Paula Music and Vlog, and if you are new to my channel, please do subscribe now. For today's video, samahan niyo ako para magluto ng pork ribs barbecue, pero ito ay isang pacham. Pacham ba lang? Ganun, oo. Pero lami kaayo. Namitgid, nagimas kan mayang, ganun. Ayan, at ready na nga ako. Meron na tayong apron, ano po. So, ayan, samahan niyo ako sa kusina. Tara na! In 3, 2, 1, let's go! So, ayan guys, napakasimple ang mga ingredients natin. Of course, ang main na lulutuin natin ay ang pork ribs. Of course, ay may bawang at sibuyas na panggisa. Merong mga enek-enek, mga mga powder na yan. Hindi ko alam. Onion, garlic, black pepper powder, and paprika. Ganun. And of course, meron tayong vinegar and soy sauce. And of course, meron tayong pinya. Ganun. Barbecue sauce and ketchup, chili sauce. Wala akong ketchup guys. So, chili sauce na lang. So, simulan natin. Pakulin natin ang pork ribs kasi dito sa Middle East hindi ito fresh. So kailangan nating tanggalin yung mga germs, ganun, germs. So ayan, kumukulo na nga ang ating tubig. Ilagay natin ang pork. Ayun, magdudugo pa. Ayun. And hayaan lang natin na kumulo ito ng kumulo para matanggal yung mga taba-tabang ano, yung mga dugo, ganun. Diba? Hala. Ayan, hayaan lang natin na kumulo, okay? Takpan at antayin ng ilang minuto. Ganun. So, eto guys, yung sinasabi ko sa inyo, etong mga duming-duming ito, ayoko ng mga ito, kaya ayan. So, kailangan nating i-drain ulit. Tsaka natin igisa. Ayan, lumalabas pa yung mga dugo-dugo, diba? So, wait lang natin ng konti. Pakuloan pa ng konti and then hugasan ulit natin. So, simulan natin sa paggigisa ng ating bawang. Ayan, mainit-init na ang mantika. Kung napapansin niyo po, same pa rin yung pinaggigisahan ko sa pinaglutuan ko kanina ng baboy kasi talaga naman, mahirap maghugas ng maraming lutuan. Ganun, ayan ang ating bawang. Medyo konting pa-brownie lang natin kasi lagay natin yung sibuyas. Yung iba, nauuna ang sibuyas kaysa sa bawang. Pero ako gusto ko ito, bawang. Bakit ba? Ganun. Whoop! Whoop! Ang ating bawang. Kasi naman, isa kang sibuyas. Char! Dapat pala sibuyas ka na lang. Bakit? Para maunang igisa. Char! Joke! So, ayan guys. Medyo nag-brown na ang ating bawang. Ilagay na natin ang ating sibuyas. Ang sibuyas ay hindi unang ginigisa. Dapat ang sarili muna. Char! May hugot. Ayan. Lagay natin ang sibuyas. So, ayun ang tumatalsik siya guys. Wait lang ha. Wala akong handle. So, ayan. Tayo natin maluto ulit. So, eto na guys. Sakto na. Hindi pa masyadong luto ang sibuyas, pero habang niluluto ang ating karne, maluluto na rin yan. So, lagay na natin ang karne. Ayun. So, napapansin nyo. O, diba? Haluin natin. Ganyan lang siya. Takpan ng konti. And then, balikan natin maya-maya lamang. So, ayan guys. Huwag na nating patagalin. Lagay na natin yung mga recados para magtalasa na ang ating babski. Ayan. Lagyan ng konting suka. Walang sukat-sukat. Lagyan ng konting suka. Okay. Para mawala yung lansa. Ba't gumagalaw yung camera ko? And then, lagyan ng toyo. Kunti-kunti lang din para hindi maalat. Ganun. And then, lagyan ng mga powder. So, this is our... Ba't gumagalaw?
So, ito na nga guys, nilagay ko na lahat yung mga ingredients natin. Onion powder, garlic powder, paprika, and black pepper powder, and kunting oyster sauce. Then, lagyan natin, buhusan natin ng tubig para maluto yung karne. Ganun! And then, takpan natin. Okay. Nanginginig ba yung cellphone ko? Ano ba yan? So, ayun guys, ilagay na rin pala natin ang pineapple juice. Ayun, nabudol kayo. Kala niyo fresh ang lalagay ko, ah. Ayun. Then, takpan muli. Ayan, check natin guys. Oh no! Natutuyo na siya. Parang hindi pa luto. Haluin natin. Okay. Out. Malapit lang maluto. Pasensya na. Nanginginig ang aking camera. Siguro, ano na to, last na talaga itong pag-video kong ganito. Lagay na natin ang ating ketchup. Ketchup. Hindi ba? Mamakaawa ang ketchup namin, guys. And, of course, our barbecue sauce. Kunti-kunti lang para hindi masyadong matapang. Makakaya ka nang ipaglaban. Ganun! So, ito na guys, ang ating pork ribs barbecue and it's ready! Tan-tan-tan-tan-tan! Chop-chop! Lamig kaayo, namit ye, nagimas kan mayang. Ayan ang ating pork ribs barbecue ala Polencia. Ayan, extra rice please. So this is our pork ribs barbecue. Yahoo! Let's eat. So this is our rice. Magkakamay ako, bahala kayo dyan. Bye!